Ayan. Isa na naman pong mapagpalang araw po sa ating lahat. And welcome again sa Bernard T. Gabaon TV. At kung bago pa lamang kayo na mapadaan dito sa aking YouTube channel, kabayan, don't forget to subscribe and support with this channel, Bernard T. Gabaon TV. Ang niche po natin dito ay mga businesses, ayan po, tips kung paano po mag-ipon at paano po magtipid, at current issues and advices. Yun po ang niche natin. Kaya sa hapong ito ay pag-uusapan natin ang isang simple, madaling gawin at napaka-importanteng negosyo, at ito ay kayang-kaya kahit sa pinakamahirap ng buhay na Pilipino. Kayang-kayang mag-umpisa ng negosyong ito. At ano ito? Ang negosyong ito, kabayan, ay alam na natin dahil kumakain tayo dito. Ito ay ang small business na karinderya. Yan ang pag-uusapan natin. Siyempre, pag-uusapan natin ang karinderya ay unang tanong, paano tayo mag-umpisa? Okay, yan ang sasagutin natin. Hindi na tayo mag-uumpisa sa pagpa-process ng mga papers para makapag-umpisa ka ng karinderya. Mag-uumpisa tayo kung ano ang dapat mong isaalang-alang. Kapag ikaw, kabayan, ay nagnegosyo ng karinderya, ito ay real talk, talagang nangyayari sa buhay ng mga maliliit na negosyante. Kapag ikaw ay nag-umpisang magsimula ng isang karinderya, una, iniisip mo kung saan ang location mo. Gaano nga ba ka-importante ang location? Ang location ay napaka-importante, kabayan. Sapagkat kapag natumbok mo ang tamang location mo, of course, marami kang target customer. Siyempre, target customer, pag maganda yung location mo, maganda, marami kang customer. Ano ba ang mga location na magaganda? Siyempre, unang-una, location, kabayan, ay siyempre yung mga matataong lugar. Tulad halimbawa, mga crossing, ayan, harapan ng eskwelahan, ayan, magagandang location yan, o di kaya sa bayan. Yan, pag sinalang-alang mo yan, at syempre nakita mo yun, kapag yan ang target mo, na location mo, of course, maganda. At pangalawa, iniisip mo yung sino ba yung mga market mo. Ano ba yung mga tao, sino ba yung mga pupunta at kakain sa iyong karinderya. Di ba? Siyempre, yun ang unang-unang titignan natin kung tayo ay magnenegosyo ng karinderya. At pangalawa, isaalang-alang natin yung mga gamit natin. Ano bang meron tayo? Ano bang meron tayong gamit? Siyempre, isipin natin yon. Yung kung anong meron gamit tayo. Siyempre, huwag ka nang bumili ng mga bago kung ikaw ay baguhan pa lamang sa pagnegosyo ng karinderya. Basta ang importante, magsimula ka kung anong meron ka. Yan ang uulit-ulitin natin sa lahat ng mga sasabak pa lamang sa pagnegosyo. Lalo na ang pag-usapan natin ngayon ay karinderya. Ano bang kagamitan ng mga sa karinderya? Siyempre, unang-una, siyempre yung gamit mong pagluluto. Siyempre, meron kang kaserola, palayok, kaldero. At siyempre, meron kang gas stove, shilling. Ayan. At kung meron ka pang mga yung uling, ayan, di pwede. Galikan kasi yung tawag sa Ilocano, yung linalagay mo ng panggatong na kahoy. Ayan. Pwede mong gawin yan sa mga, kung meron mong pinapakuluan. Tulad halimbawa ng mga sa Ilocano, sinanglaw. Ayan. Yan ang titignan natin. At ano pa ang titignan natin? Siyempre, titignan mo rin kung magkano ang iyong puhunan. Dito, kabayan, dito tayo maglalaro sa puhunan. Kasi kapag magnenegosyo ka, sa bawat pag-uumpisa mo ng iyong negosyo, dapat mag-umpisa ka lang sa maliit. Kabayan, huwag kang sasabak sa malaki. Kasi kung dry run, trial and error pa yung business mo, although kasi na mayroon ka ng passion, siyempre pinakauna dyan,
prologue pa yan, ang prologue ng business na dyan ay yung passion mo sa pagluluto. Pag meron ka kasi yung sa passion mo sa pagluluto at saka yung determinasyon mo na mag-success sa iyong business, yan ang una, bago pa natin binanggit itong mga kailangan mo, yun na ang unang nasa isip mo, di mo ba kabayan? So, balikan natin yon kung magkano ang puhunan mo. Sa ngayon, dahil pandemya, mga kabayan, ang isasuggest ko, since napag-usapan na natin ito, pandemya ngayon, kung mag-uumpisa ka ng negosyong ito, karinderya, mag-umpisa ka muna sa bahay ninyo. Saka mo na lang dalhin dyan or i-expand sa bayan o di kaya sa mataong lugar, saka mo na lang i-expand. Kung medyo matao naman ang iyong lugar sa panahon ngayon dahil pandemic po ngayon, yun po ang katotohanan, ay pwede kang mag-umpisa na ng karinderya kasi sa 5,000, malaki na sa ngayon na puhunan mo yan. Malaking puhunan na yan. Sa 5,000 mo, makakapagluto ka na ng 4 na putahe. Meron ka ng putahe dyan na karning baboy, isda, gulay, yung mga ginataan. Makakapagluto ka na yan, kabayan. Pansit, pwede mo nang gawin yan. At sa pagdinegosyo ng karinderya, syempre, kinakailangan mayroon ka ding skills. Ano ba itong skills? Siyempre, unahin na natin yung pagluluto. Siyempre. At bukod sa pagluluto, mayroon ka ng passion, ay mayroon kang skills na mag-inventory. Ayan. Kailangan alam mo kung magkano yung puhunan mo, magkano yung inputs mo, magkano yung outputs mo. Kailangan mo yan. At saka sa pagnenegosyo, kung magnenegosyo ka ng karinderya, advice ko din, huwag muna kayong kukuha ng mga tao ninyo, lalo ngayong pandemya. Kung kayo ay mag-asawa, kung 5,000 ang puhunan ninyo, mag-partner na lang muna kayo. Siyempre, madali lang naman lutuin yan kung maliit pa naman yung karinderya. Meron na kayong 3 mesa, pwede na yan. 3 mesa o 2 mesa na mayroong 8 upuan, yan, teka 4 yun. Patok na yan kasi ito yung nakikita ko nung wala pang pandemya, nung lalong-lalo na pag nag-a-apply ako sa Maynila papuntang abroad, lalong-lalo na dyan sa Malate at sa Ermita, lagi akong kumakain yan sa May Remedios. Ayan, nakikita ko kung paano tumatakbo yung successful na negosyo nila. Pero of course, ang kahibahan talagang matao sa lugar na yan. Pero pwede pa rin basis yan kahit sa probinsya tayo. Talagang pwede pa rin umpisahan yung ganon. Simple lang. Napakasimpleng karinderya yun pero kumikita talaga. Kasi sa pagnenegosyo ng karinderya, makikita mo naman, makakalculate mo naman araw-araw kung ilan yung napapaubos mo, ilang kaserola yung napapaubos mo na ulam, yung kanin, mamamaster mo yan. Pag narutin mo na yan, mamamaster mo, kabayan. Kaya kapag nakita mo yan, kabayan, yan, tuloy-tuloy na yan ang gagawin mo. Talagang tatandaan mo ito, kabayan. Yung pagluluto mo, huwag ka lang mag-concentrate sa kung gaano kasarap ang iyong niluluto para ikaw ay balik-balikan. Siyempre, dadagdagan mo ito kung paano mo itrato yung mga customer mo. Ayan, kung paano mo sila itrato, isa yan sa babalik-balikan ang iyong karinderya. At ipakita mo, kabayan, na ikaw ay ikaw, mayroon kang sariling brand sa pagluluto. At higit sa lahat, kabayan, ay ipakita mo na malinis ang iyong mga gamit, malinis ka. Kasi kalinisan, isa yan na babalik-balikan ng customer pag malinis. Siyempre, pag malinis yung mga niluluto mo, malinis yung lugar mo, yung mga mesa mo, table mo, parapernalyas mo, yung mga lalagyan ng tubig mo, kutsarita mo, yung mga tinidor, lahat malinis, kabayan, patok na patok ang iyong negosyo. Kaya yan ang titignan mo kapag yan ang ginagawa mo, kabayan, patok na patok ang iyong negosyo. Kasi pag na-improve mo yung karinderya mo habang lumaki ka ng lumaki, ano nga ba ang papuntahan ng iyong negosyong karinderya? Di ba mag-i-expand yan? Kung hindi mag-i-expand, magiging restaurant yan. Di ba? Same lang yung cycle, although na mag-adjust ka lang ng mga pagkakaroon ng mga empleyado pag naging restaurant yan at mag-adjust kayo lang ng management mo kung paano mo i-manage kung
gusto mo nang pasukin someday pag lumaki na yung karinderya mo sa restaurant. Maganda. Maganda na ganyan pag na-expand mo, kaya lang kung nag-uumpisa ka pa lamang na magnegosyo sa mga ganito kabayan, ay of course, kinakailangan kabayan na habang pinag-aaralan natin ang ating negosyo, ito kasi yung tinarget ko dahil dito, marami po akong nakita na nagnegosyo at personally, dalawang kapatid ko po ang nagnegosyo ng karinderya. Yung isa ay hanggang ngayon, mahigit siguro nasa 26 years na silang nagnegosyo at dahil sa awa ng Diyos at sa mga management nilang maganda at passion nila yan, until now ay successful ang kanilang negosyo. Shoutout nga pala sa may-ari ng Kusina Idaya. Ito ay ang kapatid kong si Mr. Eduardo Gabaon Sr. at saka kay Ate Lenny Baubawin Gabaon. Yan po ang kanilang negosyo. Matatagpuan po sa San Jose, Candon City of Ilocos Sur. Shoutout po sa inyo. Kaya yan po, nakita ko po dyan dahil nung araw ay nakapag-serve din doon ako sa kanilang karinderya at kumakain din po ako doon at nakita ko po doon kung paano nila i-manage din ang kanilang negosyo. At syempre kapag okay na yung negosyo mo, nakita mo yan, napalaki mo yan, kagaya ng sinasabi ko, hindi lang restaurant na, pwede ka nang mag-expand ulit, pwede kang pumasok sa mga catering. Diyan, mga susunod na vlog natin, susubukan natin i-vlog yung catering. Pero sa ngayon, itong karinderya ay napaka-importante po ito kabayan. Nakita natin yun unang-una sa lahat, passion mo ang magluto. Pangalawa, yung pakikitungo mo sa mga tao. Dapat maayos yung pakikitungo mo para babalik-balikan ka. At pangatlo kabayan, kung mayroon kang karinderya, kinakailangan ay malinis ang iyong mga gamit. Malinis talaga ang iyong mga gamit kung ikaw ay nagkakarinderya. At pangapat, siyempre sa alang-alang mo kung nag-uumpisa ka pa lamang, ay pwede ka na mag-umpisa muna sa harapan ng iyong bahay sa maliit na puhunan. So, yan ang mga titignan mo kung ikaw ay magnenegosyo. Ngayon, isang dagdag dyan, kung marami ka rin naman talagang customer, may mga magpapa-take out yan. Siyempre, siguraduhin mo na yung mga gamit ng mga take out, yung mga nakaparcel na ipapa-take out mo ay malinis. Siguraduhin mo na walang contamination. Kasi once na nagkaroon ng contamination sa ayaw at sa gusto natin, ay liable po tayo na may-ari ng karinderya. Kaya dapat malinis yung pagbabalot natin, yung pinagbabalot natin. Siyempre maraming nabibili dyan ng mga styrofoam, ng mga disposable, ay kailangan maayos at malinis lang yung ating pagpapaklunch. Uso rin kasi yung paklunch sa atin sa Pilipinas. Kaya titignan natin yan kung tayo ay nagnegosyo sa isang karinderya. Siyempre, marami pa tayong pag-uusapan dito dahil pag-uusapan pa rin natin dito mga kabayan kung ano naman yung mga sakripisyo mo para mag-successful ka sa iyong negosyo. Siyempre, unang-unang sakripisyo dito kabayan kung ikaw ay magnenegosyo ay ang iyong pagtulog. Dito, kailangan maaga kang matulog at maaga kang gumising kung mayroon kang karinderya. Kasi mag-prepare ka, kabayan. Maaga kang mag-prepare, lalo kung ang advantage mo, kung ang karinderya mo ay sa harapan lamang ng iyong bahay, ay syempre maaga kang maghiwa ng mga rekado mo, ayusin mo yung mga paninda mo. Kasi ang advice ko kasi, dahil mag-uumpisa ka pa lamang, kayo na lamang. Kung yung asawa mo at kung makatulong ngayon yung mga anak, yung mga anak mo na lamang. Kasi kapag lumaki na talaga kayo at lumaki na yung karinderya mo, saka kapag-hire ngayon ng iyong empleyado. Kaya kailangan yun ang isang sakripisyo mo, kinakailangan mo gumising ng maaga. Sa ngayon ay pandemya, advice ko din, kapag bumili kayo ng iyong mga pangangailangan sa iyong karinderya ay kinakailangan mas maganda kung bibilhin nyo na lang one time. Kaya yung pag-iipon at pagtitipid, pagtatabi ng pera para sa pangangailangan ninyong pangpaikot ng iyong karinderya ay itabi nyo na talaga yan.
At kung bumili kayo, minsanan na lang para yung time constraint o yung effort ninyo sa pagbili ay hindi pa balik-balik. Bawas gasolina, bawas time constraint sa oras ninyong nauubos. So dito may time management ka rin, may management ka rin kahit paano. Kahit yung sarili mo, yung asawa mo, o di kaya mga anak mo, ay kailangan may time management pa rin kayo sa iyong pagnenegosyo sa iyong karinderya. At isang magandang strategy rin yan, maagang magbukas at medyo late na mag-close. Para sa ganon ay mas maraming sales sa iyong karinderya. Pero kailangan sa araw-araw dapat innovative tayo. Dapat keen-observer tayo. In-observe natin kung ano talaga ang mga gustong-gusto ng ating mga customers sa karinderya. Kapag kaganon, pag marami tayong customer sa ating karinderya, mag-iisip tayo lagi ano kayo yung maganda kong i-serve ngayon o i-serve bukas. Laging ganon, lagi tayong nag-recreate. Para sa ganon ay maka-sale tayo ng mas marami. Lalo na kung mayroon kang kakompetensya, hindi naman as is na kakompetensya sa pagbebenta, pero kakompetensya when it comes to knowledge. Kung paano mag-serve sa mga kapwa nating tao ng mga pagkain, kasi karinderya yung business natin na ginagawa natin. So, kailangan lagi kang may menu. Ulitin ko, lagi kang mayroong create ng new idea sa iyong karinderya. So, ayos po ba yun? Isa yan sa mga traits o attributes na kailangan nating makita. Siyempre, yung niche, hindi na mawala yan kasi umpisa na natin. Yung niche kasi, alam na natin kung sino yung kakain sa ating karinderya. Tulad halimbawa sa inyong lugar. Ano ba dyan? Marami bang namamasada ng tricycle? O, di ba? Ayan, iisipin mo kung paano kumain yan. Pero kung ako ang mag-uumpisa ng karinderya, because one of my plan also, pag dumating yung panahon na mag-for-good na ako dito and I feel malapit-lapit na rin po, ay gusto kong mag-umpisa ng karinderya pero mix na po yung gagawin ko. Konting bird's eye view lamang po. Kung ako ay mag-start ng karinderya, ang uumpisahan ko yung ordinaryong karinderya pero may halong pang-merienda at may halong almusal o pang sabaw-sabaw. Tulad halimbawa, mayroon akong idadagdag na pansit. Ayan, kasi mahilig akong kumain ng pansit at magluto. Shoutout sa aking isang viewer. Shoutout po sa iyo, kapatid. At isa pa na idadagdag mo ay yung mami. Kasi para hindi na sila maghanap. Kung mayroong pumunta dyan, kung ayaw nilang kumain ng at least meron silang mami na option. Ayan, pwede mong idagdag yan. Yan ang aking pinaplano na gagawin. Dahil yung sinanglaw, pinapaitan sa Ilocano ay talagang patok na yan. At saka kapag hapon, pag may karinderya ka, dapat mayroon ka na rin barbecuehan sa harapan. So yan ang magandang i-combination sa iyong karinderya. Kaya yan ang nakikita ko na patok at maganda kung tayo ay mag-start ng karinderya. So, sa ngayon, napag-uusapan natin ito dahil naaakma lamang po, lalong-lalo ng pandemya po, kinakailangan natin yung sinasabi ko, kinakailangan natin magsikap, magsumikap, magsipag, magtipid, at magpakatatag sa mga pagsubok at mag-ipon po tayo. So, yan ang lagi kong ina-advise sa aking vlog nang sa ganon ay mapaganda po ang ating buhay upang ang ating nakaraan ay hindi maulit. Kung dumating man yung mga ganong pagsubok ulit na nung mga nakaraan yun na walang-wala tayo, kung may negosyo na tayo, at least mayroon tayong solution, mayroon tayong panangga na makakatulong sa atin. Hindi tayo lalong masasaktan ng mga pagsubok. Hindi tayo masyadong sasalantahin ng hirap ng buhay kung tayo ay may negosyo at mayroon tayong tinatarget na negosyo kagaya nito. Kaya kabayan, aking sinasabi na ang karinderya po ay maganda. So, karinderya,
ay kahit sino kasi dito sa karinderya mga kabayan ay pwedeng mag-umpisa. Lalong-lalo na ang mga sinasabi ko ay ang mga negosyo sa unang hakbang. Ito ay pwedeng gawin ng ating mga kababayan na maralita. Yung kaunti lang ang pera, pwedeng mag-umpisa dito. Maganda sa buhay kung mayroon kang tinatarget at mayroon kang pangarap. Mahirap kung yung buhay mo ay puro mga idea lamang. Dito sa isip mo, ang idea mo ay magpapatayo ka ng isang restaurant o di kaya magpapatayo ka ng isang catering pero wala kang inuumpisahan, ay hindi rin po maganda. Hindi naman maganda yon. Mas maganda na kahit karinderya ang iyong uumpisahan, itong maliit lamang na idea. Kapag inumpisahan mo ito at kapag nag-successful ka dito, ay talagang tuloy-tuloy ang iyong success dahil may kasabihan tayo, success begets success. Kaya, kabayan, magandang umpisahan ang isang karinderya. Kaya, naway kabayan, ang aking vlog na ito ay meron pong kapupulutan nyo po ito ng aral. Dahil ito naman po ay madaling gawin. At sana, positive po ito sa inyong pananaw. Pwede na kayong mag-umpisa ng mga karinderya. Ina-encourage ko po kasi para magkaroon tayo ng lakas ng loob. Lagi natin iisipin kung kaya ng iba, kaya ko rin yan. At huwag po tayong mag-iisip lagi ng negative. Lagi po tayong maging positive. Kaya natin magtayo ng ating sariling karinderya at madali itong imanyobra, lalong-lalo na kahit ngayon ay pandemya, ay pwede kang mag-operate kabayan. Dahil meron ka lang passion sa pagluluto, abay okay na yan kabayan. Kaya hanggang dito lamang kabayan ang aking vlog na ito. Batid ko na sana ang vlog na ito ay nakatulong po sa inyong lahat. Pero bago po ako mag-end up, ay mag-shoutout po tayo. Mega shoutout po sa aking pamilya, family Gabaon, dyan sa Waigdaya, Candun, Ilocosur. Mega shoutout po sa family Gabaon dyan sa Paras, Candun, Ilocosur, dyan sa Santa Lucia, Santol, La Union, Nueva Ecija, at yung mga kamag-anak namin sa Cotabato, sa Mindanao, Tarlac. Mega shoutout po sa inyong lahat at mega shoutout po sa aking mga pamangkin dyan sa US, dyan po sa Europe. Mega shoutout po sa inyo at saka sa Spain. Mega shoutout sa aking mga pamangkin dyan sa Santo Tomas at saka sa Galimuyod, Ilocosur. Mega shoutout sa inyong lahat, yung family Gabaon, Gallego, De La Cruz, Gautane, lahat po ng aming mga kamag-anak dyan. Mega shoutout po sa inyong lahat. At mega shoutout din po sa Candun, Ilocosur, sa aming mahal na mayor. Mega shoutout po. At sa mga councilors, sa lahat po ng mga nasa PNP, mega shoutout po sa inyong lahat. At sa aming barangay, mega shoutout po sa aming barangay Waigdaya, sa aming barangay captain Ante Norma Gaboy Valdez. Mega shoutout po. At sa lahat po ng mga councilors at saka lahat po ng mga opisyales dyan, mega shoutout po sa inyong lahat. So yan po, mega shoutout po sa inyong lahat. At hanggang dito na lamang po ang aking vlog sa hapong ito. Naway ang vlog na ito ay nakatulong po sa inyong lahat mga kabayan. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo at upang ikaw ay umasenso. At dito ni Bernard T. Gabaon ang nagsasabi sa inyo, magandang gabi. Magandang gabi bayan, magandang umaga bayan, magandang hapon, at God bless you po kung saan ka man naroroon. Paiba-iba tayo ng oras. Hanggang dito na lamang po. At salamat sa inyong pakikinig.